Hello mga bags! Magandang buhay and welcome to my channel! Yo! Oh. So ayan mga bags, for today's video is Voice of Me. Yes mga bags, tama ang nakikita nyo sa aking content. So now, magluluto muna ako ng aming ulam. So ayan, tip ko po sa pagluluto ng ulam para maging masarap, kailangan mong sayawan. Oops! Ayan, mga bags, tapos na ako magluto ng aming ulam. So now, may naisip ako na kunting kalukuhan. I just annoying my brother. So ayan mga bags, kunwari nag-vlog lang ako. Kasi ayaw ng brother ko na binibidyohan ko siya. So now pala, nagpapatugtog kami ng BTS song! Simulan na natin, bags. Ito na, yan ang victim natin for today's. Hindi naman victim, annoying lang. Huwag kang Sayaw for more out! So yan. Post pa. Ano? So, ayan. Kunwari, inaayos ko ang aming laptop. Go! Wow! Sana, and E. 1, 2, 3. Ayan. So, ayan mga bags. I-continue po natin ang pag-anoing sa kanya. Pagkukuha ng video sa akin. Yes. Mandari sa akin, brother. Sukat ka ni ba na ginahan okay. Marang laki. Darna! Balik ka, chicks. Ano ba kuya? Kuya. So, ayan mga bags, let's continue. So, ayan, nagpa-ride pa ako sa kanya dito sa loob ng aming subdivision. So, siya po yung nag-drive sa akin. So, nagpaikot muna ako habang hindi pa mainit. So, sana maintindihan nyo ang aming conversation. Kayo mag-adjust. Ako pa maglalagay ng mga yung subtitle. Signal na late.
So ayan mga bags, medyo filled po tayo sa pag-annoyed sa aking kapatid. Pero inis ko naman siya. Konti, pero parang hindi. Kasi alam niya kasi pag nagkakamera ako nakasama siya, may ginagawa akong kalokohan. Para akong tanga. Dana! So ayan mga Bax, kung nagustuhan nyo man ang aking video na ito, na walang kwentang video na ito, please po naman, pati po, please. Ano ba sabihin? So ayan pala, pakisubscribe po ng aking YouTube channel na Baklang Waray. Please po, i-click nyo po yung subscribe dyan sa baba. And then, i-click nyo na rin po ang notification bell para po updated kayo sa aking mga upload na videos. So ayan, mga Bax, maraming salamat po sa inyong panonood. Ako ang inyong Baklang Waray na nagsasabi, ingat!